Deliciosang ka-love team, Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Sabi nga nila, it's the small gestures that have a big impact. Ganon! Kaya naman, kuya, ate, puti, sino ka man, kahit tandaan mo, kahit maliit na bagay yan, pero napakita mo o naibigay mo yung kasayahan na hinahanap ng kasama mo, ng kaibigan mo, ng asawa mo, ng jowa mo, plus points na agad yan. Yun ang pinakamahalaga eh. Hindi naman kailangan laging gumagastos, hindi naman kailangan laging bonggacious, o kaya naman laging may pa-outing, may pa-kain sa labas. Kung simpleng, uy, happy birthday, love. Happy anniversary. Pwedeng-pwede na yon. Kaya nga sabi ko kanina, di ba? Tandaan mo, baka mamaya meron ka diyang kamag-anak. O baka mamaya yung jowa mo, yung asawa mo, hindi yung pa nababati ng happy anniversary. Nako, bawi-bawi ka na, Bili. Meron ka pang ilang oras bago matapos ang araw na to. Batiin mo na yan. Huwag mo nang hintayin na bungangaan ka yan mamaya. Well, kung nahihirapan ka pa rin naman, pwede naman kitang bigyan. Pwede naman kitang bigyan ng tips and tricks ng small gestures from DJ Mara Tony. Una sa lahat, syempre, anong small gesture na to? Pakita mo sa kanya na bumabati ka. Pwede mong batiin ng good morning. O kaya tanungin mo kung kumusta na yung araw niya. O kaya pwede mo rin naman ipagluto. Pag marunong ka magluto, uy, ako, lalo na ako, isa yun sa mga pinakagusto ko, yung pinagluluto ako. Ay, nako. Kahit dead man na kung masarap o hindi, ang mahalaga, it's the small things that count. Batiin mo ng good morning, batiin mo ng good evening. Malaking impact na yan sa tao, diba? Number 2, makinig ka rin sa mga rant niya. Pag ikaw may problema, tapos pag ikaw may problema, makikinig siya. Pero pag siya na yung may problema, hindi ka na makikinig, bingi-bingihan, ganon. Hindi pwede yun. Dapat saluhan lang kayo. Lalo na kung talagang magkaibigan kayo, matali kayong magkaibigan. Napakahalaga niyan. Makinig ka sa mga problema niya. Upuan nyo ha, hindi upuan mo. Yan ang pinakamahalaga dyan. At pangatlo, another small gesture na pwede mo ipakita sa kanya is pwede ka rin naman manglibre. Manglibre ka minsan, lalo na sa mga driver ngayon. Hindi naman kailangan laging bongga, kahit simpleng paborita. Simpleng kape, kahit instant yan. Lalo na pag may nagawa kang may nagawa kang hindi masyadong maganda dyan sa kapwa driver mo. Okay lang yan. Ang mahalaga, nakabawi ka at kahit small gesture, alam mong napasaya mo yung tao. Ganon. Wow! Isa pa. Ito, madali lang. Simple lang. Kailangan mo lang gamitan ng charisma. Ngayon sige, may request ako sa'yo. May request si DJ Mara Tony. Yang katabi mo, ngitian mo. Ngitian mo lang. Pakitaan mo ng ngipin. Ayan smile. Gatang smile. Yan. Ngitian mo kasi hindi mo alam yung mga pinagdadaanan yan. Hindi mo alam na pagod yan sa kakabiyahe. Hindi mo alam na may pinagdaanan yan sa bahay na ngayon nahihirapan na maka-cope up in life. Well, at least nandyan ka para pasayahin siya, di ba? Maraming small gesture na pwede nating ipakita sa ating mga mahal sa buhay. Kahit sa simpleng kaopisina mo, sa katrabaho mo, sa kung sino man yang nakikita mo, simpleng good morning, ay nako, pasok na pasok yan. Hindi naman kailangan lagi bonggacious. Ganun lang lagi ang buhay. Kaya naman, kung isa kang driver na gusto mong ngumiti at gusto mong makakuha ng small gestures from me, simpleng-simple lang dahil ako na bahala sa'yo.
Papasahin kita ngayong araw dahil may chance kang manalo ng 2,000 pesos mula sa Love Knows No Boundaries. Kaya naman kuya, kung ano man yung dinadrive mo, hintayin mo ko at laksan mo na yung volume ng radyo mo dahil may chance kang manalo mamaya. I'll see you later at hintayin mo yung pangalan mong mabanggit ko. For now, makinig ka muna ng Feel Good Music. Hatid sa inyo ni Leonilla featuring JR. Sine. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. It's not a flower until baby. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!